So, hello guys. Ituturo ko sa inyo kung ano ang apps na ginagamit ko para kumita. So, may ano tayo guys. Nakita ko lang din kasi ito guys sa ano ko sa YouTube. Tapos, ang daming na-download, nag-install nito. Itong apps na to. Ito ay yung Go Viral Videos. Ito yung Go Viral Videos na apps na napakagandang gamitin. I-search mo lang siya guys. Dapat may load ka. Since nakapag-install na tayo, open lang natin to guys, ang Go Viral Videos. Ayan. Na-open na natin siya guys. Ayan. Loading siya. Dahil nga loading guys, hintayin lang natin saglit lang. So, andito na tayo nga. Nakapag-sign up na tayo. Nakapag-sign up na ako guys. So, titingnan lang natin. Ito dito. Punta tayo sa Go Viral. Nakabukod yun guys kasi yun ang nangyari. Nakabukod. Ayan. Manonood lang tayo guys ng video dito. Dito, manonood tayo. 30 seconds dapat yung panoorin natin guys. Manonood tayo ng 30 seconds. Yung dating ano ko, nasa 171 coins. Tingnan natin kung madadagdagan pag nanonood tayo ng videos. Dapat tapusin siya guys sa 30 seconds. Ayan. Legit kasi itong apps na to guys. Legit. Kaya, kung ano pang hinihintay nyo guys, kung ako sa inyo, mag-install na lang din kayo. Mag-install na kayo nito guys. Dahil, napakaganda nito. Napakaganda ang gamitin ng apps na ito dahil, through GCash, ang withdraw ng pera. Basta masipag ka lang, may load ka, masipag ka lang guys. Mag-watch ng videos. Kikita ka dito. Hindi pa naman ako kumita guys, pero alam na alam kong kikita ako nito. Tapos na nating napanood yung 30 seconds ng video nito guys. Punta tayo sa ating home. Saglit lang guys kasi naghang yung ating phone dahil siguro sa signal. Ayan, punta tayo sa home natin. Tingnan natin kung kasi dati 171 coins. Tingnan natin kung nadagdagan. Ayan, 172.50 na guys. So, ibig sabihin, kada panood mo, halimbawa 30 seconds, 1 BT coins ang, ibibigay sa'yo ni Go Viral. So, diba guys, ang ganda gamitin. Super legit siya guys. Ayan, tingnan nga natin guys kung, magkano yung dapat i-withdraw. Coins amount is 1,000. 1 piso. You will receive 1 piso payment information. You don't have enough BT coins. So, hindi pa nga enough yung pera natin dahil 172 pa lang yung ating BT coins. So, dapat guys, naka 5,000 BT coins tayo para pwede natin ma-withdraw siya. Ganun lang yung guys. Tapos, may contact us pag may problema ka, may mga katanungan ka. Contact mo lang sila. Ayan, may logout, magpalit ka ng account or napakadali nga guys. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-install na kayo ng ng Go Virus kasi napaka-legit guys. Madaling paraan sa panahon ngayon na pandemic, bawal tayong lumabas, bawal tayong magtrabaho sa mga masilang lugar dahil nga delikado. So ito na yun, mag-load ka lang 3 days yung load mo sa halagang 50. So, maibabalik naman sa'yo. Diba? Malaki naman. So, 172, diba? Ilang araw pa lang. 2 araw pa nga lang ako gumagamit nito, guys. Naka 172.50 na ako. Hindi ko naman ito napupukusin, guys. Pero, sige lang. Thank you, guys.